Hi! Welcome to my kitchen! So for today, mag-unboxing na naman po tayo ng isang cookware. So this is Winsor 10-piece cookware set cast aluminum granite long-lasting cookware. So meron po siyang 20 cm, 24, 26, 28 cm casserole with lid and 2 pieces cookware tools. So yan po siya. And then it's color gray with black. And then to po yung kanyang coating. Meron siyang layer-based coating, non-stick coating, marble coating. So, extra 3 coating sa ilalim po niya. So, mas mabilis po siyang uminit yung induction. So, mas even yung cooking. And then, we will find out later ano pa yung advantage in using this one. So, ito po yung ibang nakalagay din sa description niya. So, gas, pwede sa induction. So, yan po siya. And then, pause na lang po nila para makita po nila yung ibang nasa video para hindi tayo magtagal. Baka ma-board po kayo. And, ito po yung nasa kanyang side. Wait lang po Ito po siya. So, ito po yung kanyang features. Yan. Ang nakalagay po dito, sabi niya is easy to handle with soft touch non-slip design. And non-stick cookware with 4.8mm aluminum induction base for even cooking. Knob and lid stay cool while cooking, which is very nice. And then, suitable for induction. Diba? Gusto ko po dito yung hawakan niya, yung knob and lid stay cool while cooking. And yung pong 4.8mm aluminum induction base for even cooking or cooking, which is really good. So, let's see kung ano ang kanyang itsura. So, buksan ko lang po siya. And, may isa pa po siya ditong nakalagay na care and use. Para mas magtagal po ang atin mga casserole or kaldero, kaserola, whatever we want to call it. So, kailangan po natin siyang alagaan, ingatan. Kasi hindi naman po siya mura. May halaga rin po itong mga to. So, kailangan natin siyang i-follow instructions. So, huwag gagamit ng metal na mga utensils sa paghahalo or pagluluto. Gumamit po tayo ng silicone or yung wood to avoid scratching yung kanyang non-stick. Diba? Para magtagal po siya. Sulit ang ating pinangbili. And then, meron po tayo dito. Ito po yung mga kitchen tools niya. Meron po tayong dalawa, which is nice kasi gusto ko yung color. It's black and gray with a name. Yan. So, mas maganda po to kaysa dun sa una kong unbox. Diba? Sa Granitech. Kasi po yun, magkaiba yung color. It's dirty white and white without the name. Pero ito po, parehas ang color niya. It's black with gray detail, which is really good, and with a brand. May tatak po siya, which is good talaga. And then now, let's start with the lid. Ito po yung lid nung maliit na casserole, which is 20 cm. Ito po siya. Yan. Wait lang po. Alisin ko lang sa kanyang bubble wrap. Yan. Okay. Hindi siya ganun kabigat. Hindi rin siya ganun kagaan, which is okay lang po siya. And this one, maganda nga yung kanyang hawakan. Para po siyang matte. I hope you can touch it. So, matte siya na pagka-black. Maganda yung pagka-black niya. And easy to handle nga siya. Maganda siya. And we will find out pag nagamit ko na po siya kung hindi talaga siya umiinit. Diba? So, I will update you about that one soon. Tabi ko lang po to. And let's proceed to the next one. This is the second lead. Ito yung pang, if I'm not mistaken, 24. Right? Ito po yun. Ayan. Ito po yung next na size. And then, let's go back sa box. Yan. Meron talaga siyang protection para hindi mabasag. By the way, this is from Dubai. Kasi meron po kami kasabay business ng aking sister-in-law. So, nagpaka-box po siya every now and then na mga order. Pre-order po ito mga to, binibili niya doon. And then ako po yung distribute dito sa atin, sa Pinas. So, if you want something like this, just PM me. So, I have my Facebook account, so you can see it below. So, you can message me there and I can give you the price kung magkano po siya. Okay? And let's start with this one. Ito na po yung kanyang next. Okay, this is the casserole. Ayan po siya.
Ito po yung pinaka maliit, 20 centimeter. Oh, I love the color, the gray. And then, let's see, sa likod. Meron nga siyang extra na parang extra na lid sa ilalim. Diba? Induction. Which is, makapal nga siya sa, sa may, what do you call that one? Sa base niya. So, this is 20 centimeter casserole. So, Winsor. And, ayun po siya. Oh. May extra siya na 4.8 millimeter nga na induction daw sa base. So, which is good. Maganda tong paglutuan pa nagpapalambot-lambot, di ba? Dahil even yung cooking, so mas madali siyang uminit, so mas maganda siya. By the way, nahirapan po ako dito, so I will try to remove lahat ng to sa box, and I will show you one by one. Kasi medyo mahirap po, walang tagahawak yung aking cam. So I will try to remove all of this sa box, isa-isa, and then doon po papakita sa inyo. So, sandali lang po. Ayusin ko lang po sandali para mas klaro ang aking pagpapakita ng bawat isa. Wait lang po. Okay. And then, I'll show you everything. So, ito na po siya. Nalabas ko na po lahat. So, ito po yung pinakamaliit. 20 centimeter with the lid. Ayan po. I like the lid. Katulad mo ng sinabi ko kanina. Maganda siyang hawakan. Easy to grip. And matte yung color. And katulad po ng sinasabi nila, hindi daw umiinit yun. We'll find out soon. And this one, yung kanyang bottom, yung base, makapal po siya kaysa sa normal na kaldero. Which is sabi nga nila, induction. Mas mabilis siyang uminit and then mas even yung coating o yung cooking. But coating ako ng coating, I'm sorry. So mas even po yung kanyang pagluluto. Ayan o. Makapal po siya. Meron siyang 4.8 millimeter na thickness ng aluminum induction sa base. Yan. And another thing, yan, maganda rin po siya. Yung kanyang color, I like it. And yung kanyang hawakan, hindi rin po daw yung umiinit. And easy to grip yung kanyang hawakan. Yun yung napansin ko. Madali siyang hawakan. Kasi mayroon siyang parang ganyan, no? I don't know how to call that one. So, madali po siyang bitbitin or hawakan. In the same time, hindi siya umiinit. So, no need na gumamit ng pot holder, di ba? Maganda kabog. Yan. So, ayan po siya. Easy to handle. Easy siyang i-grip. Di ba? So, sa mga kusinera, mahilig magluto, maganda to, di ba? It's a good investment. And then, let's start with the next one, the next size. So, ito na po yung pangalawa. So, same lang din po siya. Ang pinagkaiba lang, mas malaki lang. So, palaki siya ng palaki. This is something that I like about it kasi malaki yung kanyang size. So, pag may lulutuin ka na medyo marami, so, pwede tayo dun sa mga bigger sizes. Pag maliliit, pwede dun sa mas maliliit. So, this is 24. Size 24 centimeter. Okay. 20 and then 24. And then we have the next one. This is the, if I'm not mistaken, it is 26 centimeter. Yan. Ito na po yung kasunod na malaki. Ayan. Diba? Same lang din po ang design. Mas malaki lang nga siya. And, diba? So, pag marami kayo sa bahay, ito yung pwede nyo, hindi siya mabigat actually. Yan. Hindi siya magaan, hindi siya mabigat. Or maybe, maskulada lang ako kaya ganon, no? Pero para po sa akin, dahil malaking katawan lupa ako, I'm sorry. Malaking katawan lupa ako. So parang okay lang po siya. Hindi siya ganun kapigat, hindi siya ganun kagaan. I'm right, it's 24 centimeter. Yan po siya. Pero kung siguro pitit po kayo, medyo patpatin at medyo maliit, ang yung body frame, medyo mabigat po siguro sa inyo to. Pero kung medyo bibilugin kayo, di ba? Pinaganda, no? Kung medyo bigger kayo like me, it's okay lang po yung bigat niya. Hindi siya mabigat. So, I think it's okay. And this is the next one. This is the biggest one. Ayan. Di ba? Kabog na kabog. Ang ganda ng color. I like the color gray. So, this is the 28, if I'm not mistaken. Yes, the 28 centimeter. Ayan. Ito po yung pinakamalaki.
Yan po siya. So, meron din po siyang 4.8 mm na aluminum induction sa ilalim. Yan, may extra siya sa ilalim. Hindi po siya kamukha ng mga regular na pot or casserole na walang extra. So, even po yung cooking, mas mabilis ang paglambot ng inyong mga niluluto. So, ito po siya lahat. Yan po lahat. 20, and then 24, 26, and the 28. So, yan. Di ba gaganahan ka magluto? So, sa mga gusto po malaman kung magkano po to, kindly PM me in my Facebook account and I will give you the details about the price. Again, yan, di ba? Isang kamay lang, hindi po siya talaga mabigat. Yun po yung pinakamalaki. Isang kamay lang. So, I think it's okay. Sakto lang po ang kanyang bigat. Thank you for watching. Have a good day. Bye!